Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung order ko galing online. So sa wakas, nagdating na talaga. Tiyang! Ito. So, unboxing. So ano kaya ito? Yung laman nito. So dahan-dahan natin, open natin. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Okay? Okay. Guess what? Ano kaya ito? Ayan, lumabas na. Uy. Ang maganda to ah. Ano kaya ito? Parang zebra. Ayan, kitang-kita nyo na. May idea na kayo. Ano to? Ayan. So, open natin. Open natin. Wow, I love this. Saan yung ano nito? Okay, paano ba ito gawin? Gamitin. Okay, try natin. Ayan. Oh, malaki pala siya eh. Tamang-tama oh. Pwede bend. Magagawa mo yung gusto mo. Pwede siya. Kahit ano ito man ano ba dito? Wow, kailangan siya ng screw. Okay, so ito na, subukan natin i-install para makita natin. Ito yung butas niya, pasok natin sa loob. Meron tayong screw. Ito yung gamit natin. Yan. Ito. Yun na. Ang ganda. Okay. Pwede oh. Ganda siya. Pwede mo paano mo ma-adjust. Adjust mo yung mga stand. Ganito, ganyan. Ay naku. Okay. Hulog. Maganda. Okay, baka gusto nyo mag-order nito ha.
pwede ako mag-provide ng ganito. Meron akong darating pa ng mga order. Meron akong darating pa na order para din sa mga kaibigan ko na nagba-vlog. So kailangan natin to guys sa ating mga pagba-vlog natin, no? Ito yung isa sa mga equipment na gusto natin para mas maganda yung vlog natin. Okay? Ilagay natin sa table. Kasyang-kasya, tamang-tama. So, malaki naman. Ha? Pwede. Okay? Pang selfie, pwede oh. Mataas yun siya eh. So yung size nito is large. Large siya, large. Maganda. Okay? So maraming salamat guys, no, for watching. Hope you enjoy, and also kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to like and subscribe and press the notification bell. Thank you.